Seed. Alto. 1, 2, 3, go. R. Tokwa. Hindi. Ang dali. Tire. Ay, hindi. PR. Here. Wala makakagaya nito Z. 3 to. 1, 2, 3, go. Wala makagagawa niyan. Walang makagagawa niyan. Nasa. Nasa. 1, 2, 3. L. Lamp. Ay, hindi. Walang lamp. Lamp. Ano ba yan? M talaga. L. I. Idol. Ayaw nga tuloy niya. Kunyari. R. I. R. Ay, R. Ay. Riz. May panalo ako. Wala na kakain na. Binigay na yung mga Galing magsabi ng ganyan eh. Hindi naman Hindi kailangan. porto Kayo kayo gumising. lahat. Ilang beses akong gumising, di ba? Sabi niyo, Lunes, wala pang Tayo, kikilos pabalagpag. si Abigail. Alam mo na kasi may nenay. Kaya yung cellphone mo.